Hala! Uy, may kano ulit. Hi guys! Meron pala tayong karavan ngayon. Magpapalit kami natin. Ay, pwede ko ba siyang utangan din eh? Pautang ang motor? Gusto mo umutang kayo ng bata? Motor ka ba? Motor jack ka? Ako kabulog ko ano eh? This marketing. Motor naman yun sa kanila. Ito yung kanila mga motor. Ako ex. Muli ako ex ako na nagtitirahan at tumukha. Kailan ka ya? Ako naman ito over. Pag-anniversary. Marketing. Kaya mo sabi ko, Usgay mo tingog. Ikaw ba tayo? Ito yung maganda. Hindi nagpalit si Kara? Dito ba? Kani akong ganay. Yan ang maganda. Ayaw, yan yung inalok sa akin. Na, ganito ba? Yan yung inalok sa akin. Uy, maganda offer nila ha, may full tank ng kasama. Kasama po si Simple Amore, opo. Sumama na naman po siya, hindi naman siya dapat kasama. Oo nga din. Pati po talaga ako kasama kasi pupunta lang ako ng Watson. Kasi bibili ako ng ano. Huy! Bakit galit na galit yung lipstick mo? Naka-blush on. Nakapig sila oh. Tsaka yung blush on. Parang taman man dito oh. Ha? Panan ba? Oo, kaya lahat. Ay, may appliance. Ano na lang, welcome to Des Marketing. Ayaw ah. Hi. Ito yung ano, kung hindi ko nakuha yung motor ni Kara, ito sana talaga plano kong kunin. Kasi magaan lang siya. Tsaka magandang cute, diba? Meron silang promo. May full tank pa na kasamang gasoline kapag bumili ka ng motor. May banda pala sila. Kasi bukuhan lugar. Uli na pa. Okay lang yan. Maganda yung ganung motor.
8 years, 10 years? 8 man daw na. Mayong adlaw kantanan, this is Friend Damage and welcome to Balingasag, Misamis Oriental, kung saan andito tayo ngayon sa Desk Marketing because they are celebrating their anniversary. Dito sa may Desk Marketing Incorporated sa mga appliances, nag-celebrate sila ng 8th anniversary nila. At dito naman sa Yamaha Motors ay nag-celebrate sila ng 10th anniversary. But for now, we're going to proceed. Pasukin natin dito sa appliances muna kasi matulungan. Tapi na vlogger ani. Kami ni Prince na kami yung double door na na washing machine. Sa washing ref? Ay, na rin. Wala naman pala kaming May stock na stock pala. Meron din sila dito. Mas malaki. LG kasi no, mas malaki. Different brands sa kanila. Merong LG, may Divan, may Panasonic. Ayan, may Sharp, Samsung, Bondura, Haier. Walang tao dito guys. Actually, ako talaga magbabantay dito. Ikot, meron dito? Diyan eh, ikot ka. Okay. Ayan, different. Meron sila mga gas range. Daghan kayo. So, naka sila yung mga promo ngayon guys. Hindi naman promo. Naka sila yung offers kasi anniversary nila. Hindi ko lang hawak yung ating tawag nito. Listahan. So, i-voice over na lang ako para makabalong sa tanan. What is that? Bating. Sa kwarto namin nila bating tsaka nito. Flyer. Hindi sila nga nag-release. Ano sa automatic? Mami sa rin tayo sa kwarto. Tsaka split time. Ganong maintenance. Pero pag kumakalak ito, kasi solar sa Daniel. ito na lang, inverter. Inverter na lang. Ay, ang square. Pero mas maganda din ito. Masyado malaki. Ayaw mo. Guys, bilis sa Desk Marketing sa mga appliances. Meron sila dito automatic na washing machine and ang kanyang brand ay Samsung. Meron din LG, meron din Pwede ba to? Panasonic. And this one is automatic and this is worth 19,699. Masyado malaki. Ilagay lang yung karami sa mga takulan or mga dato. At ang ganda pa ng ganyan pag naglagay ka ng mga damit dito sa mga labahin mo, lagay mo lang ng sabon tas tubig, tapos pag sarado mo, pagkatapos, automatic dry na, ano na siya, naka-dryer na siya, isasampay mo na lang siya. Unlike dito, kasi dito ka maglalaba, dito ka magpapaikot, tapos after that, pag nagbanlaw ka, ilalagay mo dito sa spinner para matanggal yung ano niya, spinner lang talaga to. Unlike dito, pag naglagay mo, pang ano siya, pero pang ano lang to siya, pang isang lunuran, no? Kasi kagaya sa amin, ang dami namin mga labahin dito talaga kasi yung tubig babalik-balik lang yan, labahin, tubig, ganyan. Ito, kailangan talaga yung labahin mo is yun lang talaga para pag naglagay mo, wala ka ng trabaho gagawin, isasampay mo na lang. So pang ano to, pang family na tatlong tao or yung pag naglaba, dapat pag naglaba ka everyday lang yung wash and wear, no, ganun no, or pang mayaman. Meron akong ganito guys. Ito yung sa akin, no. Nasinira lang ni Ansel. Ang tibay nito guys. In fairness, ang tibay nitong Sharp na to. Nabunot na. Yung sa amin lang talaga, paglagay dito, na-overload. Kaya yung ikot niya, one-way ticket to the blue. Ganun na lang siya. Hindi na siya bumabalik kasi sobrang bigat ng nalagay. Giungot, giungot iyang kuan. Pero until now, ginagamit pa rin namin siya kasi umaukay na siya. Nawala lang yung reverse niya. Parang ito yung pinakabonggang itsura sa lahat. Parang hindi siya washing machine, parang gas range. Tsaka iba, washing machine to ya? Hindi yan pwede sa farm. Hindi to pwede sa amin kasi touchscreen ba yun?
Murang induction. Wasak yan. Ang maganda sa washing machine na to, 3-in-1. Pwede ka maglaba dito, pwede ka rin magluto. Di ba? Mailin si Kuya. Wala siyang induction kasi power. Bawal to sa amin. Mga gali ang mga tao sa bahay, ang mga bakla. Nasisira ngayon manual, ito pa kaya. So ito ay mga automatic, yung iba ay manual. So, kung kayo medyo may budget kayo, this is worth 15,000, ito ay 12,000. So, kung may budget kayo, visit na kayo dito sa Des Marketing kasi malay niyo may mga discount sila, may mga promo sila. So dito lang yung sa may Balingasag, Misamis Oriental. Bye. Nila, yung double door nila, medyo mura siya kasi sa iba, di ba, yung price niya nasa mga 30 plus pero one door lang siya. Pero ito double door. Double door na siya, oh. Pa? 36,000. Ang brand niya ay LG Smart Inverter. So bright food ni siya. Kung medyo wala kayong alam, mga tala na mo din kay smart man siya. 5 star? Asa man okay. So, with zero, no down payment, straight monthly, zero interest. Kung saan siya, pwede pa utang? Pwede. Pwede pa rin siya pautang, no? Ang standard retail price niya ay 58,997. So, meron siyang rebate na 11,000. Ang 3 months to pay, wala siya. Pero pag 6 months to pay ka, meron 7,900. 12 months is 3,968. 18 months is 2,646. So, kung gusto niyo umutang guys, pwede dito. Mag-inquire na kayo sa kanilang mismong physical store. I love this. Mas maganda to kasi lalo na pag bumibili ka ng maramihan na stock, hindi ka na babalik-balik sa palengke. Mas maganda yung malaking double door talaga. O diba? Pwede pa kayo maglaro ng hide and seek dito. Dahil napakalaki. At meron Ready na si Brenda, mamimili na ng mga appliances. So, mamaya abangan na lang natin kung ano yung appliances na kanyang makukuha. Dito sa kanyang pinopromote na Des Marketing Incorporated. Dito sa Balingasag. Along highway lang po ito, katabi ng mga motorcycle shop. Yamaha. At saka dito sa kabila. Dito may badya. May badya rin sila. May badya. Ayan. So, abangan.